Bible says, And when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into thine hands I commend my spirit. And having said thus, he gave up the ghost. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita. Salamat sa inyong biyaya. Tulungan niyo po kami at gabayan sa aming pag-aaral na ito. Pakisamot so, na langin sa pangalan ni Yesus. Amen. Pwede na po kayo magsiupo. Nais nice kong ko gamitin, ano po, yung uh, commentary ni Matthew Henry, ano po, yung kanyang uh, binigay na the five significant meaning of the seventh saying, ano po. ito'y pinaliwanag niyang maigi po yan. Nais nice kong iramin po sa kanya to, ano. First, he borrowed these words from his father David. Doon po sa Psalms 31 verse 5, into thine hand, I commit my spirit, thou hast redeemed me, o Lord God of truth. Not that he intended to have words put into his mouth, but he chose to make use of David's words to show that it was the Spirit of Christ that testified in the Old Testament prophets and that he came to fulfill the scripture. Christ died with scripture in his mouth. Thus, he directs us To make use of scripture language in our addresses to God. Secondly, in this saying, the Lord Jesus called God Father. When he complained of being forsaken, he cried, Eli, Eli, my God, my God. But to show that dreadful agony of his soul was now over, and he gave up his life and soul for us, he called to God. But address him as Father, that signifies that we through him might receive the adoption of sons. Romans chapter 8, verse 15 says, For ye have not received the spirit of bondage against fear, but ye have received the spirit of adoption, whereby we cry, Abba, Father. Thirdly, Christ made use of these words in the sense, peculiar to himself as mediator he was now to make his soul an offering for our sin isaiah 53 verse 10 says yet it pleased the lord to bruise him he hath put him to grief when thou shalt make his soul an offering for sin he shall see his seed he shall prolong his days and the pleasure of the lord shall prosper in his hand Then to give his life a ransom for many. In Matthew chapter 20, verse 28 says, Even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life a ransom for many. Then by the eternal Spirit to offer himself. Hebrews chapter 9, verse 14. How much more shall the blood of Christ who, through the eternal Spirit, offered himself without spot to God, purged your conscience from dead works to serve the living God. He was himself both the priest and the sacrifice. Our souls were forfeited, and his must go to redeem the forfeiture. The price must be paid into the hands of God. the party offended by sin, to him he had undertaken to make full satisfaction. Now by these words he offered up the sacrifice, did, as it were, lay his hand upon the head of it and surrender it. Christ here expresses his cheerful willingness to offer himself as he had done when it was first proposed to him. In Hebrew chapter 10, verse 9 and 10, Then said he, Lo, I come to do thy will, O God, he taketh away the first, that he may establish the second, by the which will we are sanctified through the offering of the body of Jesus Christ once for all. Lo, I come to do thy will, by which will we sanctify. Then, number four, Christ hereby signifies His dependence upon His Father for His resurrection. By the reunion of His soul and body, He committed His Spirit into His Father's hand to be received into paradise and return the third day. By this, it appears that our Lord Jesus, as He had the true body, so He had the reasonable soul, which existed in a state of separation from the body. And thus he was made like unto his brethren, this soul be lodged in his father's hand, committed it to his custody, resting in hope that it should not be left in Hades, in its state of separation from the body? No, not so long as that the body might seek corruption. And then the last, Christ has hereby left us an example. has speeded those words of David. to the purpose of dying saints and had, as it were, sanctified them for their use. In our modern times, how can these words be significant in our lives as a recipient of his sacrifice and death on the cross? As believers, when should we say, Father? into thine hands, I commit my spirit. Then, what should we commit to the Father? Sa ating pong panahon ngayon, no? kinakailan, sabi nga ni, ni Pastor Romy kanina eh, hindi yung nagkaroon tayo ng kaligtasan. No? Kundi tayo ay niligtas ng Diyos para paglingkuran siya. Hindi pa po. Ang Panginoon, tapos na kanyang responsibilidad. Tayo pong kanyang iniligtas ngayon, Nasa sa atin na ang responsibilidad para sa kaligtasan ng ibang tao pa. Napakapalad natin, tayo po ay pinili ng Diyos. Kaya nga dito, nais kung tanungin ang bawat isa, what should we commit to the Father today? Number one, commit our lives to God. No? Commit our lives to God all in all. Wala tayo dapat reservation. Wala tayo dapat na na isinasuntabi na isisir, isis, ko muna ito. Itatabi ko muna ito para may panlaban pa ako. No, no, no. Kinakailang commit our lives all in all to God. The Lord Jesus Christ, since the beginning of His life on earth, knew what will happen to Him. Mahirap po yun. Alam mo ang mangyayari sa'yo? Mahirap tanggapin yun. Mahirap isipin yun. No? Yun mga, yung mga taong uh, nasa death row, iisipin mo sa araw na ito, papatayin ka na, bibitayin ka na. Napakahirap po sa mga bagay na yan. Iisipin natin lahat yon, di ba ba? E yan, alam ng Panginoong isip. Gusto yan. Kaya nga dito, makikita natin, po, at the tender age of twelve, it was clear to him what is God's purpose in his life. No? In Luke chapter 2, verse 49, And he said unto them, referring to, to Mary and Joseph, and How is it that you sought me, wish you not that I must be about my father's business? Alam niyo, alala ko, mayroon ako isang preaching na ganito eh. Pinamagatan ko yun na the, the father's business. Alam niyo mga kapatid, kung talagang nice natin i-commit ang ating mga sarili sa Panginoon, sa paglilingkod sa Kanya, ang una natin dapat gawin, alam niyo, ah, like the Lord Jesus Christ, let us prioritize this business. Let us prioritize this business. Secondly, like the Lord Jesus Christ, let us promote this business. Thirdly, like the Lord Jesus Christ, let us protect this business. Then, fourthly, like the Lord Jesus Christ, let us provide for this business. And even the death on the cross, since the time we got saved, our lives are already the Lord's. But as we live daily, there are still times that we try to control of the life we live. But the Lord Jesus Christ, being God-man himself, entrusted everything to his Father. Sana ganyan po ang ating maging commitment sa Diyos sa araw na ito. Napakinggan na natin mula kanina yung first saying hanggang ngayon. Sana itanim natin yung commitment natin sa Panginoon ngayon. Nalilipas itong ating pag-aaral ng buong maghapong ito. Mamaya, may challenge pa ang ating pastor. Paglabas natin sa, sa eklisya, nasa na yung katuparan ng ating commitment. Ano po? Kaya nga, even in John chapter 4, verse 34 says, Jesus said unto them, My meat is to do the will of Him that sent me and to finish His work. Kinakailangan po magkaroon tayo ng kaisipan na meron tayong gawain. At yung gawain pong yan, ang nagtiwala sa atin ay ang Panginoong Yesu Cristo. No? Hindi po ang ating mahal na pastor. Yung manly speaking, siya ang pinagkatiwalaan ng ating Panginoong Yesu Cristo. Pero sa totoo lang po, siya mismo ang nagtiwala sa atin sa ministering ito. Kaya kinakailangan mga kapatid, eh alam po natin yan. No? Yan ang dapat na pinakamahalaga sa atin. At meron tayong kaisipan to finish His work. Kailangan meron tayo. Fulfill it. Hindi lamang ito. I-perform natin. No? Kundi tapusin natin ito until sa pagbabalik ng Panginoong Isu Kristo. Ano po? Secondly, commit our works to God. The Lord Jesus throughout His earthly ministry committed everything to God. His very purpose was the Father's business. His work and only purpose was to do God's will and so should we. In John chapter 14 verse 12 says, Verily, verily, I say unto you, He that believeth on me, the works that I do shall he do also and greater works than these shall he do, because I go unto my Father. Mga kapatid, wala na po ang Panginoong Kristo dito sa atin. Nasa langit na siya. Ang Holy Spirit na nandito sa atin. No? Meron po ta siyang gawain iniwan at iniyatang sa ating mga balikat. At meron siyang pangako na kung talagang tayo naniniwala sa kanya, nananampalataya sa kanya, yung kanyang gawain na ginawa rito ay eh, dapat nating ipagpatuloy. At ang pangako niya, greater works than this shall he do because I go unto my Father. Also in John chapter 12, verse 32 says, And I, if I be lifted up from the earth, will draw all men unto me. Mga kapatid, ito kami namahan. Whether we like it or not, pag sinyer po natin, itinas natin ang pangalan ng Panginoon Iso siya po ang magdadala, siya magbibigay na increase sa atin. Kagaya ng sinabi niya dito sa first Corinthians chapter 3 verse 6. Sabi ni Paul, I have planted, Apollos water, but God gave the increase. Then last thirdly en commit our spirit to God. That at the end of Jesus life on earth, he was already prepared. He was ready. He knew that everything that he did fulfilled the ministry and the father's business. But the very fulfillment of God's plan was his death on the cross. And on the cross, his very last words are, Father, into thine hands, I commend my spirit. And then, he gave up the ghost. Alam nyo, napakasarap ba yung, yung fulfill ka sa ginawa mo? Kahit na anytime na anong, anong oras kang kunin ng Panginoon, pag nagawa mo, dapat mong gawin sa Kanya. Ready ka eh. Yun dapat na meron tayong pananaw sa ating mga buhay. Ano po? Kaya nga, ang Panginoon si Kristo, doon sa John chapter 17, verse 4, anong sabi niya rin? Ano po? Sabi niya sa John chapter 17, verse 4, I have glorified thee on the earth. I have finished the work which thou gavest me to do. Nagawa niya eh. Na-fulfill niya No? Even Apostle Paul, ang sabi ni Paul doon sa kay Timothy, doon sa 2 Timothy chapter 4, verses 6 to 8, minention na ni, ni Pastor Romy kanina yung isa, no Paul, sa verse 7, For I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth, There is laid up for me a crown of righteousness which the Lord the righteous judge shall give me at that day and not to me only but unto all them also that love his appearing. Mga kapatid, mga minamahal. As a conclusion, let us seek to glorify God by true repentance and conversion. Doon sa mga sa mga hindi pa nangakilala sa Kanya. Subalit, sa ating mga nakakilala na sa Panginoon, alam niyo mga batid, kinakailangan dito eh, yung bang makita sa atin na talagang pinuprove natin, ipinapakita natin na talagang tayo ligtas. Hindi mo pwede sabihin lamang na, na merong tagapagligtas. Ililigtas Kanya, puro ang buhay natin, wala ang testimony natin. Hindi pwede sabihin niya, hindi tayo magiging effective ang kailangan testimony para paniwalaan tayo ng sino mang tao na tayo nga tunay na ligtas, kinakailangan mga kapatid, makita nila sa buhay natin ang Panginoong sa Kristo. Amen? Kaya mga kapatid, mga minamahal, ngayon pong hapong ito, sana, sana, ano po, huwag lamang nating ayahan na itong pandemic na ito, epigilan tayo para para huminto sa ating mga ginagawa. Alam nyo, itong pandemic na ito, marami tayong dapat ipagpasalamat sa Panginoon. No? Yung mga hindi natin nagagawa nung araw, sinasabi natin, yung mga loved sa natin ang lalayo. Nasa ibang bansa, hindi ko sila masyera ng gospel. Ngayon po, nagagawa na natin. Sa technology, bakit hindi natin gawin yan? Nawala man yung in-person natin, puro, Marami pa rin pwedeng gawin. Kaya lang, ito po, iwanan ko sa inyo. Sabi nga po nung isang author eh. No? Pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, marami kang dahilan. Maraming salamat po.